Race 22 mga kaibigan. 4-1 na ang score. Naman na po si Adol Bustamante. Untuk ko yung maglagaw sa singaran nyo, ikip tumibigil. Sa YouTube, sampuran tampo. Ay, Nang kalaman, anong kala? bikin lasing. Bisa mo tayo naman. Para lukasan. Sobrang mainit ito mga kaibigan. 4-1 ang score. Namang na si Janko Bustamante mga kaibigan. Dati ah. Otso ka na tayo. Dati ah. Ilan ako? Jago.